is the Hauhaus. Hi guys. Of course, I'm Jessie Mendiola Manzano, and this I'm Hi Guys. My husband Luis Manzano. Hi, hi everyone. Hi Hauhaus vlog. At ang episode natin today sobrang special because we are going to talk about our surprise para sa inyong lahat. Actually, hindi na surprise ako kasi nag-announce na tayo last week. Ngayon, talagang pag-uusapan talaga natin yung journey natin, yung start ng journey natin sa bagong blessing sa buhay natin. In fact, this is the best blessing we ever received from God, no? Thank you. Thank you, Lord. Yes, I am pregnant. Yay! Mama! Yes, mama na ako at papa na siya. Papa! Peanut! Peanut yung tawag namin sa baby. Yes. Nasa end of May siya or first week of June. Basta ganyan. Tapos, we found out na kasi ilang siya. Buwan ko na pala na pregnant ako. We've been trying for months. Every time na, syempre, hindi kami papala rin, malulungkot kami. So, dumating sa point na hindi na ako nagtetest or hindi na ako umaasa. Tapos, pag magkakaroon ako, naiiyak ako. So, parang dumating sa point na hindi na rin kami masyadong pressured. Kumbaga, nag-usap kami, let's have fun na lang. Let's enjoy. Antayin natin And kung... yes, we had fun. Oo. Tsaka, antayin natin kung ano, kung kailan ibibigay talaga sa atin ni Lord. Basta, nandun yung effort, pero as much as possible, hindi namin hinayaang ma-stress kami kung ibigay agad ni Lord baka, o hindi. Baka kaya hindi natutuloy kasi nasa-stress yes. kami. Expectation tayo na mabubuo sa Dubai. Lagi tayong may expectation na pag nagbabakasyon tayo, doon mabubuo. Hmm. Or like kapag talagang sinunod natin yung date o kaya yung talagang parang hindi ka na nag-enjoy doon sa lovemaking. Di ba totoo naman to? I'm sure couples would relate. Na parang hindi na kayo nag-enjoy doon sa lovemaking as a married couple. Gusto ko lang sabihin. Wow. Lahat yun na-enjoy ko, ha? Gusto ko lang klaro yun. Ito talaga. Ay, guys, oo nga pala. Pakilala ko sa inyo yung panganay ko. Si Luis Manzano. Siya talaga yung panganay ko. Pangalawa na namin. Na-enjoy ko lahat. Pero yun, inantay na lang namin na ibigay sa amin ni Lord. Oo, siguro parang ito ka weight off our shoulders. A very heavy weight off our shoulders. Kaya siguro mas naging conducive. Wow, big word. Cute na, smart pa. Siguro para sa, I guess, pagdating sa physical namin, at yung mental and our bodies being ready. Tapos nalaman ko, nasa work siya noon, tapos parang nararamdaman ko siya morning pa lang, parang pakiramdam ko, may laman na yung tummy ko. So, tinawagan ko siya, sabi ko sa kanya, alam mo how bumili ka na ng pregnancy test kit. Tapos yun na, bumili na siya, tapos that afternoon, nung nag-test ako, doon na namin nakita yung positive. Di pa siya makapaniwala, kasi yung unang test niya, pumasok siya ng banyo. Ako wala. Kumbaga, no expectations na kami. After the first kit, labas siya. Sabi niya, love, feeling ko may isang line. Tingnan mo nga ito, mag-test ako ulit. Kasi di ako sure eh. Baka mamaya magkamali ako. So talagang tinawag ko siya. Sabi ko, love, tignan mo. So syempre nawala na yung surprise ka niya. So pagpasok, meron niya konti. Naiyak siya ng konti. Tapos... Naputol kasi yung train of emotions ko eh. Kasi nandun na ako, di ba? Kasi tinawag ko na siya ng first. Tapos pinalabas ako. Sandun lang siya sa pinto nag-aantay. Okay, wait lang. Ito na yung pangalawa. Tapos yun na. Mas malinaw na yung second line. Tinawag ko na siya. Tapos doon na kami nagsigawan at nag-iyakan. Yes. Si Mommy, si Momski, sinabay kasi namin. Si Momski yata ang pinakaunang nakaalam. Pero hindi namin siya sinabi the same day. Sinabay namin sa Mother's Day. Mother's Day. Kung nagfo-follow kayo sa Facebook ko, nag-Mother's Day live kami. Oo. Tapos nag-vlog din ako noon. Yes. So parang ang goal namin, pagkatapos ng vlog, paano namin isi-set up kay Mommy,
So kunwari, nagpapaalam sa vlog, tapos na yung Facebook Live. Uh-oh. Tapos sabi ko kay Mommy, kay Momski, Happy Mother's Day. Tapos katabi niya si Hau Hau. Sabi ko, Hau Hau, Happy Mother's Day. So, di pa niya napansin na una. Tapos inulit ko, Happy Mother's Day. First sabi ni Mommy, ha? Sabi ko, oh, batiin mo. Sabi niya, ha? Sabi, totoo? Yes, tapos kwento namin. So, may video kami noon. So, na, makikita nito yun. Yun. Family ko din. Siyempre, yung mommy ko muna yung sinabihan ko. Tapos yung mommy ko, siyempre, sobrang excited niya. Hindi niya napigilan. Nasabi niya sa tatay ko. Nasabi niya sa mga kapatid ko. Nasabi niya sa mga ibang relatives namin. Ramdam ko naman na excited silang umuwi ngayon. Tapos, nung sinuot ko yung Paidu, yung kay Daddy, yung update ng Paidu, yun din yung kinunan date. Din namin ng video. Oo, yun. Yun din yung sinabi namin kay Daddy, kung saan si Tita Pai, syempre, sobrang saya. Pero si Daddy, kita mo na medyo nangiyak si Daddy. Naiyak siya. Tapos ang nangyari kay Daddy, pinakita namin yung ultrasound. Pumunta siya dun sa kwarto niya. Sa kwarto niya na naiiyak, tapos nagdala siya ng bouquet. So, kasi parang sinabi namin sa kanya na meron kaming sasabihin sa'yo. Siguro naramdaman na niya, di ba? Oo, he had an idea. So, nag-ready siya ng flowers. Nag-ready siya ng bouquet. Not sure for anong what. Meron, Pero basta may ready daw na flowers. So, thank you, Daddy O. Si Tito Ralph din, di ba? Nung nalaman niya na buntis ako, si Tito Ralph, sabi ko, parang gusto ko ng crabs. Si Tito Ralph nagpabili ng ilan ba yung pinabili niya? Parang, grabe, ang daming. Ang dami. So, talagang, Peanut, medyo marami nang nagmamahal sa'yo. Nandiyan ka pa lang sa tiyan ko. For me, yung mga high-intensity workout or yung mga strenuous na mga movements, activities. Kasi grabe ako mag-workout before. Sabi ng OB ko, of course, yung mga doctors natin. Oo, batin natin. Si Doc Ancheta and of course, Doc Medina. Grabe sila, binabantayan nila ako. Tapos sabi nila din, sana daw yung first 3 months ko. Yung petics, first trimester ko, petics-petics lang, relax lang muna. Siyempre, kailangan ingatan yung baby. Ngayon, I'm going on your fifth on month. On my fifth month. By the time na lumabas to fifth month na. Yes. Tapos ano pa ba? Food! Oh my gosh! Sashimi! Sushi, lahat ng raw, bawal, yung mga medium rare na steak, bawal. Medyo nakakasad, pero of course, lahat ng yun worth it para sa week. Yun yung mga mabababaw lang na adjustment. Ako yung adjustment naman para sa akin, walang ganun, yung ganun sa lifestyle per se. Ang pinaka-adjustment lang sa akin siguro yung mindset na gusto ko pa magsipag. Mm-mm. Yun yung para sa akin. Halata, halata sa kanya. Na dati, dati grabe ako maglagay ng rest day sa schedule ko. May mga sinasabi ako sa manager ko na, etong linggong to, ang tawag namin no compromise. So pag sinabi ko itong week na to, no compromise, kahit anong trabaho pa yan, gusto ko magpahinga. Pero ito ngayon, lahat ng pwede kong reasonable naman. Oo. Siyempre may pandemic pa rin, importante pa rin ang pahinga. Pero kumbaga, mas nakoconsider ko na kahit na medyo napupuno ang schedule ko. Pero sinasabihan ko siya na siyempre kailangan pa rin niyang alagaan yung sarili niya at magpahinga. So, kahit pa paano na babalance out naman. Sa akin naman yung nga, kung sinabi ko kanina yung mga mabababaw na adjustments, meron din syempre adjustments sa emotional side. Yun nga yung tinatanong namin sa isa't isa, are we ready to be parents? Ang sagot din namin sa isa't isa ay, you'll never really know. You'll diba? Never really be ready. Pag binigay sa'yo ni Lord, tsaka ka magiging ready. And for me kasi, so nung first trimester, surreal siya. Yung hindi ako makapaniwala, oh my gosh, magiging nanay na ako. Medyo mahirap din yung transition, but at the same time, ang dami kong natututunan, ang dami kong discover. Excited ako na meron na naman akong bagong chapter or journey sa buhay ko na tatahakin with Hau Hau, di ba? Tama. Tunga nga ako. Oo, natulala siya. Oo, tunga kasi sa, nga. Kunwari, syempre, nakahiga ako. Tapos sasabihin ko, Hau Hau. Hau Hau. Talagang nakaganon siya doon sa screen. Kasi syempre, gusto ko kunan lahat eh. Kasi yung ultrasound na yung syempre, diba, kita mo si Peanut, lahat. So, gusto ko kunan. Pero pag nakita ko na, parang... Natutulala na siya. Pag may nakikita na talaga siyang baby doon sa loob. Pag may image na talaga. Para lang siyang dot. Oo. Oo, para lang siyang peanut. Kaya namin siya tinawag na peanut kasi para lang talaga siyang peanut, yung shape niya. Tapos sabi niya, oh my gosh, di ako makapaniwala. Totoo na to. Mas tumaba pa ako sa kanya noong first trimester.
Parang napasa niya sa akin lahat. Hindi. Alam mo kung bakit di ako tumaba noon? Na food poison ako. Sixth week ko yata. Eh, grabe yung kaba namin noon. Kasi, kumbaga sa isang 24 hours, nasa more than 50 times siguro siya nag... Hindi ko naisip na hindi pala, kumbaga, sensitive yung... Siyempre, pag buntis ka, sensitive yung tummy mo. So, kailangan mo mag-ingat sa mga kinakain mo talaga. At ang nakain ko noon, kimchi. So, parang talagang... At may isa pa tayong suspect na iniisip. Salad ba? Baka, salad yata na baka hindi nahugasan ng maayos. Grabe yun, the whole day akong balik ng bathroom. Tapos umiiyak na ako. Tapos nagkalagnat na ako nung hapon na. Dinalang na niya ako sa hospital. Tapos buti na lang si Doc Medina, malapit siya dun sa hospital nung time na yun. Dinaanan talaga niya ako. Tapos sinabihan niya ako na, it's okay, basta maturukan ka lang ng dextrose para ma-replenish yung mahydrate mga fluid ka. Or ma-hydrate ka ulit. Sabi niya, of course, hindi naman mabuti na nagka-food poisoning ka, pero at least ngayon nangyari nung sixth week. Kasi kumbaga hindi pa buo masyado si peanut. It's easier on peanut. Protected pa siya talaga. Kasi parang may sack yata. Never pa ako nakakita na ganong karaming beses na nagbanyo. Ever. As in, grabe. So ako, syempre, and I'm sure para sa kanya din, well, actually para sa akin, doble ang worry ko. Syempre, para sa misis ko, at the same time, para kay Peanut. So talagang may one part kasi na sinasabi, dapat dali na siya sa ospital para sa akin. Pero naiintindihan ko rin yung mga doctors na kung kaya pa naman sa bahay, tingnan natin. Hanggang sa nakita na namin na medyo talagang hindi na maganda. Namumutla na ako. Mutla na talaga. Kaya nilarga na namin sa ospital. Tapos payat ko noon. Nag-lose ako ng 5 pounds ng ilang araw lang. So medyo worried ako kasi syempre, di ba, pregnant ka. Tapos na-dehydrate ka. Pero we got through it. Yes. Kasi talaga inalagaan tayo ni God. What else? Nung first trimester ko, wala din masyadong morning sickness. Wala. Dry yung skin ko, tapos medyo nagbe-breakout yung skin ko noon. Pero ngayon medyo nabawasan na. Sabi naman ng doctor ko, it's all normal kasi nga pregnant ka, yung hormones mo nag-change. Pinaglilihian. Yan. Wala akong pinaglilihian ng pagkain. Yan, yung pinaturo ko, hindi ako makayan. Siya ang pinaglilihian ko. Hindi ako makahiwalay sa kanya. Kailangan nakadikit lang ako palagi dapat sa kanya. Dapat nakadikit ako sa kanya. Tapos minsan, pag meron kaming maliit na bagay na pinag-aawayan, umayos ka na nga muna yung kumakita yung mukha mo. Ganon. Pero pag talagang gustong-gusto ko siyang katabi, talagang kailangan dikit na dikit siya. Sabi ko, pag papunta ka ng work, pag nasa work ka na at pag pauwi ka na, dapat tinatawagan mo ako at tinetext mo ako. Well, whether may anak ko hindi, may baby o wala, hindi talaga siya makahiwalay sa akin. Clingy ako. Tapos sa bahay, sa first trimester ko, masungit ako minsan. As in talagang, hindi ko maintindihan yung sarili ko kasi syempre siguro nandun din yung emotions. Nag-shift yung mga hormones mo. Or yung mood mo na parang nagbabago kasi yung buhay mo. Sa isang iglap, nagbago lahat. So, medyo mainit yung ulo ko nun. So, si Ate Lani yung napagbubuntungan. Yung assistant ko yung napapabuntungan ko ng galit ko or ng inis ko. Pero yon, nag-usap kami. Nung nag-second trimester na nawala na rin, no? Mutik pa nga umalis si Ate Lani. Pero nagbago na yung isip niya kasi siguro na-realize na first trimester lang naman ni Madam yun. Nung second trimester, wala na. So, yun. Oh my gosh, I am excited, but of course, I'm nervous at the same time. Tulad ng sabi namin kanina, you'll never be really ready, di ba? You'll never be ready, but it's a nice... Adventure to be on. And it's a new chapter of our lives. Dati nakikita ko lang yung ate ko, nabuntis, tapos syempre may mga pamangkin na ako. Sabi ko talaga kay Hauhau, I can't wait to be a mom. So parang ngayon, okay, kaya na natin to lang. Ako gusto ko makita anong magiging mold niya na mommy. Kasi kumbaga, ang pagiging isang ina, wala naman talaga yung mold eh. Diba? Kumbaga, hindi siya one size fits all. So gusto ko makita anong klaseng mom. Madali kasi sabihin ngayon eh. Like for andali sabihin feeling na ako. Feeling ko praning ako na nanay. Pwede sabihin na ako yung magiging cool mom, ako yung magiging strict dad. So gusto ko makita, syempre pag nandiyan na si Peanut, pag nagkaroon na ng personality si Peanut, so gusto ko makita kung anong klaseng mom siya magiging. Oo, na
napagplanuhan na nga namin kapag siguro mga 2 years old na yung anak namin, pupunta kami ng kung saan-saan lugar, tapos naka-outfit siya. Pagkalalaki, dapat naka-pull over din siya, parang si Papa, di ba? Tapos medyo naka-spiky yung buhok. Oo, na-imagine na namin yun. Tapos pag-girl naman, naka-tutu, may ribbon sa hair, yung mga ganong bagay. Naku, kung girl yun, sigurado, grabe niya gagawin ka, kikay-kikay yun sa pinat. Grabe yun. Alam mo, nagpupustahan kami kung girl or boy. Ako boy talaga. Ako pusta ko girl. Siya girl. Actually, mag-gender reveal tayo na few weeks. So, abangan din talaga nila. Every moment, both good and bad. Alam ko hindi biro maging magulang dahil hindi naging biro ang ginawa ng magulang ko para sa akin. Oo, sa akin din, for sure. Hindi naging biro ang journey nila na tinatawag nila akong anak. It's not always rainbows and butterflies, sinasabi nga nila. Doon ako talagang na-excite na mapagdaanan ko lahat ng yun with Peanut. Excited na ako. Oh my gosh, ang hirap naman sagutin yon. Ikaw? Five yung kahit papaano, nandyan yung plano na gusto mong gawin. 5 dahil every single day can be a different day para sa plano mo. Kahit ako ngayon, nabuntis ako, parang hindi pa rin ako ready. Pinagdadaanan mo talaga siya yun. Every day is a learning experience. Pag may nakikita akong changes sa katawan ko, sa pag-iisip ko, sa moods ko, talagang parang doon mo ma-realize na si Lord kasama ako sa journey na to. Kasama ako ng asawa ko sa journey na to. And yun yung masasabi ko siguro sa mga new moms or sa mga nagtatry. You take it day by day. Hindi siya yung parang, ready na ako agad. Kaya wala. Ko na. Kasi kung akala mo, I mean, in general, kahit sa buhay, lalong-lalo na pag kunwari magulang pa kayo. Kung akala mo ganito kadali lang yan, ganong karekta ang plano mo, pagdaraanan mo, magugulat ka sa dami ng liko, mas marami pa sa liko ng bituka mo. Oo, ang totoo mangyayari yun, di ba? Feeling ko kasi, di ba, may automatic dyan kahit papaano, mama's boy or daddy's girl. Di ba, may ganun. Feeling niya, pag minsan nag-uusap kami, siya yung mas strict, ako yung mas consentidor. Sa lalaki. Feeling ko, yung pagkunari. Sa lalaki, feeling niya, ako yung mas strict, siya yung consentidor. Pero pag sa babae, siya yung mas strict, ako yung mas consentidor. Na, feeling baliktad. Ko, yun yung usual dynamics minsan, depende sa anak. Kasi ako naranasan ko, babae ako eh. So syempre kami ng mom ko, palaging nagka-clash. Kasi syempre, rebelde din ako nung bata pa ako. So doon mo marirealize na, oo nga, siguro pag babae yung anak ko, kailangan ko lang din timplahin ng parang barkada mo lang. Kasi doon na mangyayari yung magtatago siya masyado, magre-rebelde na, ayan na, alis na lang din nagpapaalam, yung mga ganun bagay. Ganun din siguro pag ako, kunwari anak mong lalaki, for example. Ganun din gusto ko, barkada yung ano namin, relationship. Ang dami. Ako feeling ko parang wala naman tumatak sa akin agad na bilin nila. Mas feeling ko mangyayari yung bilin or advice through observation na pag nandyan na si Peanut, kung papaano sila kay Peanut. Ako more of advice sa pagbubuntis. Yan yung mga natanggap ko from Momski, from my mom, from Ate Carla, yung pinsan niya na mommy na rin, sa ate ko. Lahat sila tinutulungan ako, tapos ina-advisean ako kung ano yung best na gawin or yung pwedeng iwasan muna. Marami ka talagang may matatanggap na advice. Pero yung experience lang din talaga, dun mo talaga matututunan or ma-realize na ito pala yun. Kasi wala talaga makakaturo sa'yo nun eh. Ikaw lang din talaga makakasabi kung ano yung instinct mo. More of experience talaga and your feelings. Diba? Ako ang sabihin ko, sabay-sabay tayo matuto. Yun ang maano ko. Kasi kung kunwari kayo ngayon, medyo nangangapa pa, naguguluhan pa, we're on the same boat. Tsaka lean on your partner. Yung asawa ninyo or yung partner ninyo kaya nandyan, ay para alalayan din kayo, tulungan din kayo sa journey na to. Oo, ikaw yung nagdadala, ikaw yung nahihirapan,
Pero hindi din masama na i-share mo yun sa partner mo. Kasi yung partner mo, siya din naman tumulong sa'yo. Hindi lang naman ikaw yung nagbuo ng baby, pati din yes, siya. Yes. Iniingatan ko din yung feelings ni Hao Hao. Para sa akin kasi, hindi maganda na porkit buntis ka. Terror lahat ka na. Hihingiin mo. Wow. Lahat dapat ikaw, lahat ganito. Kasi pag ikaw na stress ka, siya din na stress. So mas maganda yung you compromise, you talk to each other. Sabay niyong pagdadaanan yan, pagdating ng baby, sabay kayong mapupuyat, sabay kayong magbabantay ng baby, siya magpapalit ng diapers habang ikaw nagpapa-breastfeed, yung mga ganong bagay. Huh? Magpapalit ng diapers habang natutulog ka. Okay. Oo. Pero napag-usapan na namin. Nagjo-joke lang siya ngayon, pero napag-usapan na namin yun. Well, of course, to my wow-wow, first and foremost, before dumating si Peanut, you're my wow-wow and you're my wife. And I'm happy na we're together in this journey, na meron tayong dinalang bagong buhay sa mundong to. I know for a fact you'll be a selfless, loving mother. And I know it won't be easy, but I can promise you na I'll have your hand the whole way through. Para kay Hao Hao. Alam ko minsan nahihirapan ka sa akin. Hindi madali yung pinagdadaanan natin minsan. But you know, I feel really blessed and lucky na ikaw yung kasama ko sa journey na to. Iniiyak ako. Kasi parang antagal na namin inaantay ito. Tapos baka emotional ako kasi buntis ako. Pero hindi, antagal na namin inaantay ito. And I can't believe lang na it's finally happening. Parang kahit sinasabi ko sa'yo minsan na maybe I'm not ready or I'm scared. Palagi mo kong ina-assure na don't worry, I'll be there for you. I'll take care of you and Peanut. I'll be there with you every step of the way. So I'm just really happy na you're my husband, you're my partner. Diba nga, ikaw ang panganay ko. Yes. Aalagaan talaga kita din. So yun, thank you for loving me and Peanut. Mama will always be here for you. Kahit ano pa yan, kahit ano pang mangyari, aalagaan ka namin, babantayan ka namin, and kahit maging rebelde ka pa, tatanggapin at tatanggapin ka namin. Teka lang, bakit naman na-choose sa rin? Hindi, sabi tatanggapin at tatanggapin ka namin. Okay. Of course, magkakaroon din siya ng sariling journey. So, hindi naman din pwede na we'll always, kumbaga, palagi lang natin siyang babantayan. We'll let you live your life, but we will always be here for you. Peanut, I won't be the perfect father, but the thing that will be perfect is my love for you. Ngayon pa lang kiniklaim ko na na I will have faults as a father. Both why? Because us. I'm human. Yeah, because we're human. Tayo, hindi perfect eh. But I will love Peanut perfectly. Oo, unconditionally. Yes. Naiiyak ako, pero alam nyo, kalimutan ko i-share, may tinatawag na pregnancy brain. Yung parang medyo lutang ka and emotional ka. So minsan nangyayari sa akin yun. Roller coaster ride. At kasama kayo doon. Oo. Sa buong roller coaster ride na to. Simula kasi pa lang to. Kasi hindi lang nagtatapos dito. Simula pa lang to ng journey natin together. Hanggang sa mag-asawa si Peanut, papanoorin niyo siya. Oo nga. So that's it. Thank you for being with us today. Thank you very much. Kasi alam namin na kahit pa paano, you were already a part of this journey to begin with. Oo, tagal-tagal na talagang inaantay ng mga supporters yes, natin to. Yes. Kasi bawat picture na lang na i-post ko, simula nung kinasal kami, yun na yung hinihingi nyo sa amin, baby agad. So, finally, ito binigay na sa amin ni Lord. And we're just really happy to share this journey with you guys too. Kayo, Papa, Mama, Tina. Thank you guys! Lolo! Salamat po for watching! See you again! Happy Mother's Day! Yes! Soon! Huh? What do you mean? Oh, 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 oh,